Hi everyone! Welcome back to Bernard T. Gabaon YouTube channel, Carity Bets Comparative Point of View. Kumusta na po mga kabayan? Sa hapong ito ay gusto ko pong mag-share ng isang high-paid na trabaho dito sa Middle East. At ang trabahong ito ay pwedeng magpabago ng iyong buhay. Ang trabahong ito ay pwedeng iangat at maabot ang iyong mga pangarap. At ang isang maganda, ang trabahong ito ay hindi kinakailangan na magkaroon ka ng mataas na pinag-aralan. Hindi kinakailangan na tumapos ka ng inhinyero, nursing, teacher, at kung ano-ano pang kurso. Meron ka lang college level o college units ay sapat na magagamit mo upang makapag-apply sa trabahong ito. At ano nga ba ang trabahong ito? Ang trabahong ito ay isang safety officer. Ang safety officer ay mananatiling in demand habang nagpapatuloy po ang oil and gas na trabaho. Habang nagpapatuloy po ang construction dito sa Middle East. Napakataas po ang sahod ng safety officer. At paano ka naman makakapasok sa trabahong ito? At heto ang mga dapat mong gawin para makapasok ka sa trabahong ito. Unang-una sa lahat, kung nasa Pilipinas ka, mag-training ka ng BOSH, Basic Occupational Safety and Health. Meron dyan sa Pilipinas. Mura lamang ang bayad. Kung government ka magtre-training, sa government ka magtre-training, makukuha mo lamang yan ng 5,500 para ikaw ay mag-qualified sa training. At kapag naipasa mo na yan, magkakaroon ka ng certificate. Tapos, ang susunod mong i-training ay OSHA General Industry or OSHA 30 Hours Construction. Yan ang pwede mong kunin na training. At ang isa pa, IOS Training, Institution of Occupation Safety and Health. Yan ang pwede mong kunin. Sa mga training na yan, pwede ka nang mag-apply. Kahit wala ka pang eksperyensya, subukan mong pumila, provided na marami yung recruit ay may tsansa kang makuha. O kung gusto mo naman mas mapalakas ang iyong tsansa na makuha sa mga recruit, ay pwede kang mag-apply sa Pilipinas habang hindi na naka-lockdown sa Maynila, NCR o kahit saan na may construction na nangangailangan ng safety officer. Pwede ka munang magtrabaho as local safety officer bago ka mag-apply ng abroad. Kapag nakuha mo na yung BOSH, nakuha mo na yung IOS, nakuha mo na yung OSHA, pwede ka nang mag-apply. At kung magtrabaho ka sa Pilipinas, well, mas malaki ang tsansa mo na makuha dahil meron kang eksperyensya. Dahil kapag nag-recruit ang mga kumpanya dito sa Middle East ay marami ang kanilang kinukuhang safety officer. Hindi naman po lahat ng safety officer ay mayroon ng eksperyensya lahat. Ay nauubos din yan, yung mga may eksperyensya. Kaya tuloy, kumukuha sila ng walang eksperyensya. Basta may training na IOS, BOSH, at saka OSHA. Yan ang kailangan mong gawin. Yung isang matinding training ay kukunin mo na lang yan pagkatapos mong makapasok dito sa abroad as a safety officer. At ang training na yan ay ang tinatawag nating NEBOSH, National Examination Board in Occupational Safety and Health. Yan. At magkano naman ang sahod ng safety officer? Yan ang pag-uusapan natin. Ang sahod ng safety officer ay hindi lalampas ng 60K dito sa Middle East. Kapag ikaw ay safety officer, kasali ang iyong food allowance at overtime, ay sasahod ka ng 60K. Kaya malaki. Kung marunong kang humawak ng pera, alam mong i-budget at alam mong i-breakdown ang iyong pera, aasenso ka sa trabahong ito. At ano naman ang trabaho ng safety officer? Ang trabaho ng safety officer ay nagmo-monitor sa site
tinitignan niya o ina-identify niya ang mga hazards, potential hazards, near miss at saka near hit. Yan ang tinitignan niya. Ano itong mga hazard? Ang mga hazards ay ang mga delikado sa mga taong nagtratrabaho. Ito ay maaaring mag-cause ng kanilang accident o aksidente na magresulta sa fatal o pagkamatay, pagkasugat ng malubha o even slight na sugat. Yan ang ina-identify ng isang safety officer. O pwede ang hazard na ito ay makasira sa properties ng kumpanya. Yan ang tinitignan niya. At yung mga paulit-ulit na muntik ng makapanakit ng tao o di kaya makasira ng properties ng company, yan ay ang near miss. Tinitignan niya rin yan. O yung mga near hit, yung mga bagay na almost na makapanalanta sa isang tao, yan ang tinitignan ng safety officer. Sa makatuwid, ang safety officer ay gumagawa rin ng sariling report. Lahat ng mga report ay kanya ring ginagawa. Kagaya ng daily activities report, ginagawa yan ng safety officer sa kanyang area. Ang daily activities report kung ano yung ginagawa ng mga tao sa kanyang nasasakupan, ano yung area niya, anong area siya, at kung ilan yung taong nagtratrabaho sa kanyang area. Yan ay ginagawa ng safety. Nagkakandak din siya ng toolbox meeting. Dito ay mini-meeting niya yung mga tao upang mabigyan ng edukasyon para makaiwas sa maaring mangyaring aksidente o di kaya near miss o pagkasira ng mga ari-arian ng kumpanya. Gumagawa rin siya ng mga observation report. Ang observation report ay isa namang report na tinitignan ang activities o attitude ng mga tao. Ito man ay maaaring maging unsafe acts o unsafe condition ng mga trabahador. At isa pa ay gumagawa rin siya ng mga accident investigation kung mayroong aksidente. Gumagawa rin siya ng mga monthly inspection, kagaya ng pag-inspect ng mga equipments, mga heavy equipments, mga vehicles, ini-inspect niya yan, fire extinguisher, mga hand tools, at saka mga power tools. Yan ang trabaho ng safety officer. Kaya ang trabahong ito ay magaan lang, pero mabigat ang responsibilidad. Sapagkat kung may nangyari po sa isang lugar, liable po ang safety officer kung nakikita na mayroon siyang pagkukulang o negligence sa kanyang trabaho. Maaari po siyang mabigyan ng termination o di kaya warning letter kung siya ay nagkulang. Yan ang trabaho ng safety officer. Kaya't yung sahod ay ganun po sa mga baguhan. Pero yung sa mga mas matagal na, malaki na ang kanilang experience, ay mas malaki po ang sahod na nakukuha nila. Lalong-lalo na po kung may mga overtime, umaabot po yan ng mas mataas na sahod. Kaya kapatid, ang vlog na ito, kung sa tingin mo ay para sa'yo, i-grab mo yan, maniwala ka. Alam ko na lahat tayo ay nangangarap sa ating buhay. Maraming nagsasabi na hindi tayo yayaman sa ating trabaho. Totoo yan kung manatili ka lamang sa iyong trabaho, hindi ka maghahanap ng ibang other income. Pero kailangan mo muna itong maging platform, unang step, kagaya ng isang batang nag-step sa grade 1. Kapag nakapag-step ka na dito sa safety officer, magiging mayaman ka na. Alam mo lang patakbuhin ang iyong kinikita. Sapagkat dito, tiyak may pangsuporta ka na sa pamilya, tiyak mayroon ka ng savings, tiyak mayroon ka ng giving sa Panginoon, at tiyak magkakaroon ka dito ng passive income dahil mayroon kang time na mag-aral kung paano magkaroon ng mga multiple income.
Kaya't para sa iyo ito kapatid. Kaya't yan lamang po ang gusto kong i-share. Kaya't salamat sa iyong pakikinig. Kaya't hiningi ko sa iyo na i-likes mo ito, i-share mo na ito at i-subscribe mo ito. Maraming salamat po. God bless you po. At sana makatulong ito. Magtiwala ka. Umpisahan mo ang iyong pangarap sa unang hakbang. Maraming salamat po. Bernard Gabaon.